Paano kung sa isang maling hakbang ng iyong mga paa, bigla na lang mawawala sa ayos ang iyong mga buto na magpapahirap sa pagkilos at paglalakad, o hindi naman kaya habang buhay na magiging baldado? Ito ang katanungang nagbibigay takot sa isang pamilya sa Buhi, Camarines Sur. Mag-asawang vlogger na sina Lailani at Rom. Ang bigat po sa dibdib na makakita ng iba't ibang ganong sitwasyon. Madalas nating pinapaalala sa ating mga sarili na maging malakas sa bawat hamon at kinakailangang harapin muna ang ating mga kahinaan para matutunan nating maging mas malakas, mas matatag. Ngunit paano kung sa bawat hakbang na ginagawa natin ay ipinapaalala nito ang tanong na tila walang kasagutan at kahinaang tila imposible nang maging kalakasan? Alamin kung paanong ang takot at pagiging marupok ay makapagbibigay ng mas malakas na pananampalataya at hindi matitinag na pag-asa. Mahirap po kasi kahit gustuin ko pa manganap buhay, nagiging sagabal po yung kapansanan ko kasi hindi ko makaya. Ito si Vanji, ang bunso sa 5 magkakapatid ng pamilya Obia. Pamilyang nabubuhay sa takot dahil baka sa maling hakbang, patuloy na magiging marupok ang mga buto at katawan. Isa siya sa mga babae ng kanilang pamilya na may hindi maipaliwanag na kapansanan. 5 silang magkakapatid at 3 sa kanila ay may pare-parehong kalagayan. Ang malungkot pa dito, silang mga babae pa ang may kakaibang karamdaman, samantalang ang 2 lalaki ay naging normal. Ilan po kayo magkakapatid? 5 po. Lahat po ganyan. Sa mga babae lang po. Saan niyo po? Sa nanay po namin. Sa ano po, malambot ang mga buto. Nakapag-patch? Noon po kasi hindi po uso yung mga check-up nung mga kabataan pa namin. Ipinanganak naman daw silang normal, ngunit sa tuwing madadapa, mababalian o madidiskrasya ay nawawala sa ayos ang mga buto at tila nababalian at nagiging dahilan sa napakahirap na kalagayan. Nung pinanganak po kami, normal po kami. Tapos nung umiidad po kami ng 7, 5, pag napilayan po kami, halimbawa naglalaro ako, nadapa, agad pong nababalian yung paa namin. Yung parang yung buto namin biglang nagko-curve. Tapos hindi na po namin pinapailot kasi masakit na. Ito po yung po namin sa pagiging malambot yung buto namin. Lahi daw po yun sa magulang namin. Sa dugo daw po yun. Dahil yung tatay ko po normal. Malakas po yung dugo ng tatay ko sa mga kapatid ko lalaki. Sa amin pong babae, yung dugo po namin sa amin din pong mga babae yung dugo namin.
Yung ano niya, kapatid din niya, ay yung tatay niya may kapansanan po. Yung nanay niya wala, normal po. Ang kanilang ina ay mahigit 16 na taon nang nakaratay dahil din sa isang aksidente na naging resulta ng habang buhay na pagkakaratay. Nanay ko po, ano po yan, simula po nung maaksidente siya sa motor. Dati po nakakalakad din po yan, yung katulad ko may tungkod po. Tapos simula po siya nang madisgrasya sa motor kasama ng daddy ko. Napilay po yung tuhod niya, hindi na po siya nakapaglakad. Si Vanji ang madalas mag-alaga sa kanilang nakaratay na ina. Kahit pa nga hirap na hirap din siya sa buhay at sa karamdaman. Nakapag-asawa ito at nagkaroon ng 3 normal na anak. Subalit, nung umalis ang asawa para magtrabaho sa malayo, ay minsan na lang itong nagparamdam sa kanila. Kaya sa kanya naiwan ang malaking responsibilidad sa 3 mga anak. Mahirap po kasi may kapansanan po kami. Wala pa kaming maayos na trabaho. 3 yung anak ko po, 3. Wala po akong asawang sumusuporta sa amin. Kaya yung buhay po namin, hindi ko po mapag-aral ng mga anak ko. Mahirap po kasi kahit gustuin ko pa manganap buhay, nagiging sagabal po yung kapansanan ko kasi hindi ko makaya. May hanap buhay din po ako kung hindi nagmamanicure. Minsan nagpapaservice. Pag kaya ko po lakarin, nilalakad ko. Pero pag hindi ko po kaya, kung gustuin ko mag door to door, iniisip ko naman po yung pang pamasahe. Kaya minsan po nahihirapan po ako ng mga buhay namin ng mga anak ko, mga maliliit pa. Kamakailan lang ay nakaranas si Vanji ng malaking pagsubok ng mga naksyas sa dapat sana ay bunso nila. Sa kasamaang palad, namatay ito pagkapanganak niya at siya naman ay naging kritikal ang kondisyon sa ospital. Nagkasakit siya ng pagkalimot at depresyon, ngunit walang asawang nagparamdam at sumuporta sa kanya. Yung nanganak ako, yung pang-4 kong anak na nadala po ako sa ospital na BMC ako. Nagkaroon po ako ng yung tinatawag na clamshia. Namatay po yun. Hindi ko na nga po nasilayan yun nung makita ko sa ospital. Tapos yun sabi ko sa Lord, kahit kinuha niya yung anak ko kasi may anak pa akong 3 na iiwanan, di bali sabi ko yung anak ko na lang ang kinuha niya kasi may 3 pa akong anak na halagaan, maliliit pa. Yung asawa ko naman po, simula po nang umalis siya, doon na po siya inabot ng pandemic sa Maynila. Simula noon, palubog-lubog ng pagpapadala sa amin. Padala hindi. Tumawag ko hindi namin alam kung ano na nangyayari sa kanya doon. Sabihin ko na po sa kanya na kahit kung sakali man na may iba na siyang pamilya o kaya kung ano man ang dahilan niya, sana kahit kundi maalala man lang niya yung mga anak niya na alam naman yung kapansanan ko na hindi ko kayang mabuhay ang mga anak niya. Kasi nga, dahil nga po sa kapansanan ko, hindi ko naman po hinangad sa kanya na magpadala siya palagi ng malaki kasi alam ko naman na mahirap ang hanap buhay sa Maynila. Pero sinasama-sama lang po kasi naloob ko kasi hanggang ngayon hindi po siya nagpaparamdam sa amin. Dito sa maliit at delikadong bahay na ito sila ngayon nagtsatsaga ng kanyang mga anak.
Opo, sako lang po talaga kasi inanuan ko po kasing kahit dingdingan ko ng sako kasi nabubulok na po yung mga gamit namin, ulanan, initan. Sabi ko kahit lagyan ko na lang ng mga sim-sim. Tapos mapagtirahan kahit walang tao. Dito, nanay, ito napakadelikado na ito perspective. Opo, yun nga po nakapatong lang po yan. Wala po yan mga pako-pako. Ako lang po gumawa-gawa niyan eh. Si Salve naman ay may parehong kondisyon. May pamilya at 2 ring anak na parehong nakararanas ng kakaibang karamdaman. Naging maingat sa mga kilos at inilayo ang sarili sa maaaring magdala ng kapahamakan. Subalit, hindi kailanman maiiwasan ang karamdaman ng pamilya. Dati siya ang nakakatulong ni Vanji sa pag-aalaga sa nanay. Subalit nang madisgrasya ay nahirapan na rin sa pag-aalaga sa ina. Dalawa po ang anak ko. Mga normal naman po kaso yan nga, gaya ng nagmana rin sa amin, malambot yung buto. Pag napilayan, adapa, yun po, bali talaga yung buto. Ako siguro hindi pa ako nag-aaral noon ng grade 1. Di ko lang matandaan kung ilang taon na ako noon. Basta simula ako nung nadapa, napilay ng ganito. No? Nagkaroon ako ng takot. Hindi ako nakikipaglaro kasi ayokong madapa. Sabi ko ayokong magmukmok. Kaya ito na isang beses lang ang napilay. Pero pag may aksidenteng nadapa ako, napipilayan talaga ako. Katulad niyan, ilang beses, 3 beses na to. Kasi nagtrabaho nga ako ng katulong. Siguro, nagkasambahay ako ng mga, magmula nung, ngayon lang naman ako na disgrasya ulit na nang sa kamay ko. Tapos yung paa ko nga, hindi ako nakapaglakad maayos. Kasi nga ako nga nag-aasikaso rin sa kanila. Kila mama ko, kumbaga parang ako rin naaasahan nila. Ito po mga tanim ko. Ano po? So dati anak normal ka? Po. So ngayon 22? 22 na po ako. Din ako talaga. Wala po nang balik-balik ako paulit. Si Johnny naman ang panganay na anak ni Salve. 13 years old siya nang magsimulang gumupo ang mga buto dahil sa isang simpleng aksidente. Nangangarap at gustong magkapamilya, ngunit nakakulong na din sa kakaibang karamdaman. Pangarap ko sana po mag-engineer eh. Yun po. Kaso di po natapos. Pinatigil na ako. Nahirapan po tumulak sa kung papunta doon. Sa eskwela po balik-balik. Sundo balik minsan nga po nakakalimutan ako eh. Sunduin, inaabot ako ng gabi sa eskwela. Minsan nga po pinapakalan na din ako ng teacher ko. Noong una po, may girlfriend din po ako. Iniwan din ako. Mag-1 year na sana ako. Kaso sumama ko sa iba. Nakasama ko din siya ng ilang buwan. Dito. Kasi dito magaling. Opo. Kahit yung kaya ng ibang napapanood ko, yung may kapansanan tapos nagkapamilya. Maliban sa malalambot na buto, ay lumalaki rin ang kanyang puso. Ngayon po, ubos na yung iniinom kong gamot eh. May maintenance ka na? Yun po. Yung resita sa akin yung pagpa-check up ko. Vitamins. Ngayon wala na. Pero, imbis na magmukmok at mawala ng pag-asa, pilit na ginagawang kapaki-pakinabang ni Johnny ang sarili sa pamamagitan ng pagtatanim. Libangan ko lang po. Ano yung mga tinanim mo dito sa libangan? Mariguso. Tapos minsan po okra, minsan po kamatis. Nung isang taon, tumanim ako kamatis hanggang doon.
Hanggang doon sa likod namin po, Pero ganyan. sa'yo, anak mo. Hinawalan ko pa doon, gaso madamo. Binabas. Ikaw pa yung naglagay nito. Umpo. Puro lang nga o yan taliw. Paano ka anak maglakad sa butong ka? May bus lang po ako gamit sinilas. Sinelas lang eh. Umpo. Kasi pag wala yung sinilas, masakit sa paa. Sa ano, no? Po, masakit sa paa. Tapos pag gumagalaw ako, hindi ako makakilos masyado. Masakit. Ito po yung bayad sa akin. 30 pesos po. Yung sa Ampalaya. Po. Kaya ito? Yung sampalaya po. Pabintahan po. 30 pesos. Ano ang pangalan mo, ate? Medina. Ilang taong ka na, ate? Ito naman si Medina, nabubuhay sa takot. Takot na magmahal, mabigo at masaktan. Dahil na rin sa kanyang kapansanan. Mas pinipili niyang mag-isa at ilaan ang oras sa paggawa ng mga handicraft gamit ang straw o mga balot ng chicherya. Nagbibigay ng saya at tumutulong sa mundo sa paraang alam niya. Wala na po akong balak mag-asawa. Bakit po? Nakikita ko na yung buhay ng iba. Iba mo Yung kapatid. Yung iba nga, niloloko kahit walang kapansanan, ako pa kaya. Paano yun? Wala kang makakatuwang pagtanda mo. Ilang po. Nilalaan ko nilang mga oras ko sa paggawa ng mga handicraft. Nakapag-aral po ba kayo? Opo, Hanggang grade 4. Wala na si Papa. Si Papa naghahatid sa akin sa school. so, simula nung Nang mawala siya, hindi na ako nakapagpatuloy. ano po sana ang pangarap mo? Magkaroon din ng trabaho kahit nakaupo lang sa office. Magkaroon ako ng business. Business, yung sa handicraft mo. Kahit yung sa bahay lang na business. Araw-araw sa bawat paghakbang, ipinaaalala ng kanilang kalagayan ang marupok na katotohanan na sa isang pagkakamali, tuluyan na silang maghihina at mahihirapang kumilos. Nababalot ng pangamba, pero unti-unti nilang natatanggap ang kahinaan. Pilit gumagawa ng mga makabuluhang bagay sa kanilang simpleng paraan. Gusto ko lang po sanang manawagan para po rin sa mga anak ko, sa buhay po namin ng pamilya ko na kahit konting tulong lang po. Yun lang po, yung maayos yung bahay namin. Tapos magkaroon ng konting punan sa pang-araw-araw. Yun lang po, pinapangarap ko. Hinihingi ko na mayroon pong tumulong din po sa amin. Papasalamat po ako kay Lord kasi nung isang araw ka po. Sabi ko nga, Lord, sana po, medyo matingin sa aming biyaya. Para pasukan naman po kasi Lord, mga anak ko, hindi ko magpag-aral ngayon. Yung isa kong anak, hindi pa nakarehistro. Gusto ko mag-rehistro kasi para mapag-aral ko ng grade 1. Kaso iniisip ko pa yung pera. Wala pa akong pera eh. Kaya, baka sabi ko, may makatulong man lang po sa amin na kahit sa paano itong buhay namin. Pag hindi po tayo tumitigil ng kapit sa Panginoon, tutulungan po tayo at hindi bigay ng instrumento. Kaya hilig po ako sa inyo dahil kahit ganyan ang kalagayan natin, hindi tayo nakakalimot sa Panginoon. So, yun lang po talaga, lagi dapat tayo magpasalamat. So eto mga ate, may pasalubong kami sa inyong 25 kilos of rice. So sana makatulong ito sa pang-araw-araw nyo. Marupok man ang kanilang mga buto at katawan. Limitado man ang mundong kanilang ginagalawan. Matibay naman ang pananampalataya at
hindi tumitigil sa pangangarap at patuloy na pinagtitibay ang pag-asa. Ako po si Mrs. The Prospect at muling nagpapaalala na huwag nating susukuan ang pag-asa dahil laging nasa atin ang Panginoon. Ang subscribe niyo po sa aming channel at share ninyo sa istoryang ito ay isang malaking paraan ng pagtulong at maaaring magbabago ng buhay ng maraming tao. Maraming salamat po. Ako po si Helen Ginoo. Kaano-ano niyo po sila? Hipag ko po. Tapos po, paano niyo po nalaman? Dahil po kay Agnes, sa friend ko po, kay Agnes Bagsik, na niya ko para matabangan na ding pamilya kang alon. Pinagdarasal ko po na sana merong tumulong sa hipag ko kasi nga wala na sa kanyang nagbibigay ng kailangan nila sa pang-araw-araw kasi yung asawa niya pumunta ng Maynila. Sa una, nagpapadala, pero hanggang ngayon wala na. Kaya, kumbaga naaawa na ko kasi may 3 anak siya. Wala naman siyang pinagkukunan para sa kanila sa pang-araw-araw.